4 days ago, nasa Cubao lang ako. Ngayon, after 1,000 kilometers, tatawid na ako papuntang Mindanao. Bisikleta lang, 2 dagat, walang humpay na ahon, and a route that will push me beyond what's familiar. This Manila to Mindanao, cycling 1,000 kilometers in 4 days. This MacArthur, I'm back. This video covers day 2 to day 4 of my Philippine Loop Adventure Tour. If you haven't watched episode 1 yet, One Shot Bicol, I'll link it in the description. But for now, here's a quick recap. Day 1, Cubao to Naga, 382 kilometers. Nag-ride out ako at 3:49 AM para iwas traffic habang madilim pa ang Metro Manila. From Cubao, I headed south and met Alvin in Bicutan. Sinamahan niya ako for the first part of the ride as we passed through Laguna, Batangas, and Quezon habang sumisikat ang araw. We climbed the legendary Old Zigzag Road, a route I've ridden many times but it never gets old. After Atimonan, quick meal, then naghiwalay na kami ni Alvin. We turned back toward Manila and from that point on, solo ride na ako all the way to Bicol. I enjoyed the beautiful coastal stretch in Gumaca, but that was quickly contrasted by rough sections and broken pavement further ahead. At 246 kilometers, I reached the gateway to Bicolandia Arc. Lunch lang and 30 minutes reset, then back on the road. The next 100 kilometers from Tagkawayan to Sipocot were relentless. Rolling, hilly, walang sustained climb pero wala rin masyadong pahinga. Rough roads, narrow highways, long lines of trucks heading south, a reminder that Matnog Port could be congested. Dito na rin ako inabutan ng gabi. Night riding na naman. And at exactly 10:13 PM, I finally reached Naga City. Pagod pero hindi ubos, may reserba pa. And that matters because starting day 2, everything changed. Leaving Luzon felt different. Kapag tumuwid ka na ng dagat, parang lumayo ka na talaga sa bahay. Ito ang mga nag-aantay sa akin. The climbs of Sorsogon, chaos at Matnog Port, akyat baba sa mga bundok ng Samar, unexpected stomach issues in Leyte, at ang hindi ko inaasahang pangyayari sa Port of Linuan. Malangya. Pero hindi lang hirap ang nag-aantay. Sobrang daming magagandang tanawin din. Bagsawa Ruins, the Sorsogon Coastline, MacArthur Landing, Agas-Agas Bridge, and the rolling views of Samar and Leyte. Hirap at sarap ang kasabay na nag-aantay. And that's what makes this part exciting. Not racing, not chasing time, just moving forward into places I've never ridden before. From Naga to Matnog to Samar to Leyte, hanggang Lipata Port sa Surigao City. This is Manila to Mindanao. Let's go! Okay, day 2 na, 7:14. So breakfast lang. Tapos tutuloy na ng Matnog. 200 kilometers din papunta sa Matnog Port. Ang goal ko is makarating ng maaga para makatawid ng Samar ngayong gabi. Actually, kinakatakot ko yung sa Matnog. Kahapon daw, canceled yung Roro service. So, baka ma-delay ako ng isang araw or more. Ayun, nakita ako dito. Dito na lang para mas mabilis. Ay, bayad pala! Sorry! Hindi ka na ako hindi magbayad. Okay, ito na. Tumatnog. Let's go. Bahan. Last visit. Ano pala ngayon? Monday. Kahapon ride out ko Sunday. Nag-ride out ako Sunday para hindi ma-traffic. So, ayun kaya pala to yung mga traffic Monday kasi. Okay, sabi ng Oros, mga 1,077 meters daw ng elevation yung pupunuin ko. Malamang karamihan nun yung papunta ng Matnog sa may Sorsogon. Sabi dito, parang Metro Manila. Grabe yung sikat ng araw, oh. Okay, time check. 8:21 AM.
Nandito sa bayan ng Pili, Camarines Sur. Medyo mas mainit na ngayon. 29 degrees Celsius. And yours alone. You'll be the lion. You'll be the deer. Be like a tree. Let the dead leaves fall. Let your love with wings, your heart knows the way. Pwede bumili yung saging na piraso. Okay na po yan. Thank you. O yan. Natural. Shout out kay Joseph. Mahilig sa fruits. Okay, dito na tayo sa Albay Province. Sa Pulangi. Nasa Albay na. Nandito sa Albay ang iconic na Mayon Volcano at Cagsawa Ruins. Plano ko dumaan pero hindi ako hopeful na makikita ang Mayon dahil sa mga ulap. Nakaka 55 kilometers na, so mag-short break lang ako. Hindi pa ako nakapagkape. Kumain na lang ulit ako. Parang kulang yung kinain ko kanina. 10 a.m. Habang papasakay ako, may nakita akong text alert from NDRRMC. May laba daw sa Mayon. Hala, tingnan natin mamaya kung meron. 10:25 a.m. Mga 31 kilometers ang papuntang Cagsawa. Kaya lang naging 40 kilometers kasi after 3 kilometers na-realize ko na naiwan ko pala yung shades ko. Nakalimutan ko to. Binalikan ko pa. Total 9 kilometers. Okay lang. Alis ulit ako. Ha! Ay nako. Okay, nasa Ligaw. Ligaw Albay. Time check 11 a.m. Municipal Hall ng Ligaw. 3%. Oh, may lusong. 4%. Grabe to. Nasa Ginubatan. Wow. Okay, dito na tayo sa Kamalig. Ahon pala dito sa Kamalig. Daraga Albay. 12:04 p.m. Yun ang laking sili. Ha, I love Malabog. Ito na ang Cagsawa. Ayun yung Mayon, tatakpan ng cloud. Yun, dito na. Woo! Kano? May natanggap ako na parang alert na may laba. Yes sir, Umupa na daw kaya wala nang laba. Hindi naman bumababa yan. Okay, ito. Hindi kita yung Mayon. So, alis na ako. Sili ice cream. May anghang. Okay, 12:34 na. Alis na, papuntang Matnog. Shoutout kay Joseph saka kay Julius from Mayon. Ayun medyo nagpakita ng konti. Shoutout din kay Team De La Peña. Okay, balik na tayo dito. Dito, Sorsogon. Nasa Daraga pa rin. Hindi nadadaan ng Legazpi kasi para siyang out of the way para pumasok doon. Sorsogon na. Woohoo! So far nakaka 113 kilometers na for today. Okay, nasa na pala to, municipality ng Pilar. Grabe, ang init ngayon, 35 degrees. Okay lang.
sa Castilla. So far, nakaka 500 kilometers total na in Manila. So ito na yung day 2 ng Philippine Loop. 1:54 PM. Pamilihang bayan ng Castilla. Yeah, town hall. Hanip yun may helicopter. Boss, pabili. Pabili. 5, 3. Thank you. Malunggay bread. Dami na namang nakapila, oh. Ayan, oh. Woo, dami. Nako, nako, nako. Ganda, oh. Okay, ito na. Sorsogon City. 2:30 PM. Shout out kay Jensen Parungaw, taga Sorsogon. Picture lang ako dito bago tumagay. Inaabangan, idol! Ayan. Sa BMC, hindi kita nakita. Oo. Yung bike yung nakita mo? Ay, good afternoon. Nandito kami kay MacArthur. Nagkita kami sa Sorsogon. Ayan. Lagi nakita sa park. Lalaki mo. Okay na. Ayun, may nakita tayo mga ka-long ride. Dito pala sila. Okay, ito na yun. Dito tayo dadaan. Haha. Woohoo! Ha! Ganda ng Sorsogon. Okay, ito na yung SM City Sorsogon dito. Kasi ito yung bus terminal. CTEX. Yan. Yan, 63 kilometers. So hopefully before 7 nandun na ako. At 3:40 PM, nakalabas na ako ng Sorsogon City. Target ko makarating ng port by sunset, hoping na makakuha ako ng ticket. Hindi pa ako nagtatanghalian actually. Naisip ko doon na lang ako sa Matnog kakain ng madami. At 4:08 PM, nag-break muna ako sandali. Medyo ramdam ko na ang pagod kaya medyo madami akong hinto ngayong araw. After 15 minutes, larga na ulit. Kailangan umusad para makatawid ng Samar ngayong gabi. Okay, nandito na sa Juban. Ayan o. Juban. Woohoo! Okay, ito na yung town proper ng Juban. Lang. Grabe to. Ito na ba yung bundok na tatawirin? Nandito na tayo sa Irosin. Time check 5:05 PM. 30 kilometers na lang, nandun na sa port. Pero yung bilihan ng ticket, mga 7 kilometers pa before that. So hopefully 6 PM nandun na sa may bilihan ng ticket. Ito pa rin mga nakapila yung truck. Base dito sa Coros, meron 3 ahon. Ayan Okay, ito na yung Irosin. Bakit may baril yung mga pulis dito? Ayan na, ang ahon. Ayun pati doon may mga nakapilang truck. 8%. This is a proper climb.
Kanina puro rolling. Ito talaga, bundok. Ito na yung tuktok. Okay, nandito na tayo sa Bulan. Ayan. Okay, so far nakaka 205 kilometers. 5:47 PM. Okay, ito na yung tuktok. Yan na yung next, oh. Pula. Yan, 9%. Yan na, sunset na. 6:02 PM. Ayan, bukas na yung mga ilaw, oh. Yun, pababa na! Yes! Yun, Kapatagan na. Registration siya pero para lang sa mga sasakyan. Grabe dito sa Google Maps, oh. Puro orange, saka pula. Siguro yung data nito based dun sa mga past few days nung sobrang haba ng pila ng mga sasakyan. Ayan, oh, dami ditong stranded, oh. Dami sasakyan. Ilan truck. Ay grabe, dami nakapila. Patay tayo dito. Ito na nga yung sinasabi ko. Grabe. Paano kaya ako makakabili ng ticket nito? Okay, ito yung pila. Wala, tatsagain na lang to. Sana makasakay. Ano sasakyan nyo? Hiace. Ayun, pumila ako dito at kinausap ang ibang pasahero. Nung nalaman nilang nakabike lang ako, sinabi ng isa na para sa sasakyan ang pila at pwede na ako dumiretso sa window. Okay, hindi na ako pumila. Diretso na daw palang ticket pag bike. Dito ako sa Pascat. Tao, bisikleta. Ayos. Since bike lang, hindi ko na kailangan dun sa mahabang pila. Yes. Diretso na sa port, 3.7 kilometers, Santa Clara. Buti na lang, grabe. Buti na lang din, wala nang Pascat eh. Wala na ring Montenegro. Yung Santa Clara ngayon yung naglo-load. Yes, Patno Port. Hi. Boss, Santa Clara. Diretso lang, no? Yes. Ito na rin, nakarating na rin. Global Port Terminals. Okay, ito na nga. Santa Clara. Aalis na ba? Pwede ba magpa-picture? Yan, lagay ko muna yung mga importante dito. Dito na ako sa Marco. Ayos. Bumili ako itlog at saka cup noodles. Kala ko hindi ko naaabutan yung hotel na binuko dun sa may Allenport. At 7 PM, I am fully settled inside the ferry. Relieved that I didn't encounter any major delay. Actually, nabuko na yung hotel sa Allenport a month in advance. Swerte lang at hindi sumakto sa bagyo ang biyahe na ito. Ito na, 8:30 PM. Mga 1 hour and 30 minutes daw. Kasi mga 23 kilometers, 20 kilometers per hour lang itong barko. Okay, see you at Allenport. Okay, nandito na yung barko. 9:56. At 10 PM, nasa Allenport na kami sa Northern Samar. Soon after, pinababa na ang mga drivers kaya sumama na ako. Okay naman yung bike. This is the first of 6 ferry rides in my Philippine Loop Adventure Tour and I'm happy na sa Visayas na ako. Pagkababa ng barko, nagbike ako ng ilang kilometro and at 10:22 PM, I arrived at the hotel. Check-in lang, charge ng mga gadgets, then kain sa malapit na karinderya. I needed to replenish food equivalent to the calories I burned for the day. Pagbalik sa hotel, laban ng damit, sampay, and before 12 midnight, tulog na.
Day 2 complete. 605 km total distance travel and 1 checkpoint completed. Good morning. Day 3 na, 6:15 a.m. So, magbe-breakfast lang ako. Tapos lalaga na papuntang Tacloban. Ayun, no? Tosino. Thank you. Okay. Papuntang Tacloban. 6:30 na. Bale 253 kilometers papuntang Tacloban. Nagbook na rin ako ng hotel para meron akong goal for the day. Nandito na tayo sa Visayas. Sa Samar, Allen Samar. Base sa Coros, 1,743 meters of elevation yung tatakil today. So I think mas mahirap to kaysa sa kahapon, kasi kahapon 1,077 lang. Yun, oh, ganda. Ahon na 5% dito. Ganda, oh. 6%. So far 20 kilometers na. 7:20 a.m. Ganda. Ganda ng kalsada, oh. Ayan natin. Yun, dito pala talaga tayo sa kabundukan. Ay, ganda, oh. Pahinga muna dito. Ano, Gcash? Pahinga lang ako dito. 8:52 a.m. na, 47.54 kilometers. Calbayog City na pala to, Samar na to. Pala, oh, Calbayog Airport. Okay, ito medyo patag na. Okay, ito na, Calbayog City. Daming bangka. Ito, Calbayog City Hall. Kasi ito yung St. Peter and Paul Cathedral. Menudo. Okay, kain muna ako. So far 73 kilometers na, 10:20 a.m. So almost 4 hours since ride out. Medyo bundok kaya ginutom ako. So siguro next stop na ulit is doon na sa may Catbalogan, mga 76 kilometers from here. So okay na rin to. Yan, oh, lutong bahay. Munggo, rice at saka to menudo. Thank you po. Ate, sige. Okay, time check 10:39 a.m. So, yun. 75 kilometers papuntang Catbalogan. Doon na yung next stop. Ay, grabe to, oh. Ganda. Picture ako dito. Okay, welcome Santa Margarita. Santa Margarita. Okay, nandito na sa sa Gandara. Sa vlog ko lang to nakikita. Nandito na ako ngayon. Woohoo! Sige lang ako picture. Dito na tayo sa Gandara, Samar. Tuloy po kayo sa bayan ng magaganda.
Amazon River. 100 kilometers na for the day. 11:48 a.m. Tacloban. Ayan o. Ito yung Amazon River. Tapos na. Ang Gandara. Okay, nasa ano na daw, San Jorge. Sabi ni Siri. Marami ditong ano, bicycle sidecar. I love Rosalie. Okay, siyempre may lusong. Nasa Karangnan na. 12:47 p.m. Wow! Ang ganda rin ito. Oh. Grabe yung view na yan. Ganda. Oh, welcome to Catbalogan City na raw. Ahon sa mainit. 33 degrees. Walang kaulap-ulap eh. Yun oh. Oh, ayun oh, wala nakaharang. Isang banana queue, saka isang turon. Hirap talaga pag mainit. Ano oras na? 1:30 p.m. Naka 133 kilometers na. Ano pa, mga 120 papuntang Tacloban. Panalo, nakapag-refill na rin ako ng tubig sa Gatorade. Ayan, tatawid na naman ang bundok. Ahon na naman. Ayun oh, may ano, Catbalogan. Papapicture ako dito. Yes. Nasa Catbalogan na. 2 p.m. 2:07 p.m. Naka 141 kilometers na. Dito na sa city proper. Ganda oh. Isa nito. Saka ano, dalawang itlog. Ito 5. Itlog for protein. Okay. Larga na. So, kumain lang ako para may energy para dun sa papunta sa ano, sa Tacloban. 110 kilometers din yun. After kumain, picture lang sa Samar Provincial Capital. Then tuloy na ang grind maghapon. Ahon palabas ng Catbalogan. 2:35 p.m. Grabe, 3 kilometers para tong ahon na to. Dito ko mas naramdaman ang pagod ng 3 araw ng pagbibisikleta. Ayan oh. Ganda na Samar. Welcome to Giabong. Okay, dito na tayo sa town ng Giabong. Ah, 3:08 p.m. na. Yung libingan nila. Ay, ahon. Mosyong. Hop, yaman ni popcorn. Dito na tayo sa Buray. Grabe ang init. Sarap na malamig na tubig. Ang hirap nitong Samar. 4:05 p.m. Nasa Buray pa rin. 84 kilometers to go.
naman pala tayo sa Hinabangan. Grabe to. Nandito tayo sa Calbiga, Samar. Time is 5:05 PM. Na ako nito. Kapagod. 5:16 PM, nasa Calbiga pa rin, syempre. Ahon, lusong, lubak, init, pagod. Yan ang kwento buong araw sa Samar. Looking back, this is definitely one of the hardest days of my Philippine loop. Kumagat na ang dilim habang inaahon ko ang huling tuktok ng bundok sa ruta. Tapos na siya. After nun, Ito na, pababa na. pero hindi pa tapos ang laban. May mga rough roads pa at may mga areas na sobrang dilim. Eventually, narating ko din ang Santa Rita. Ito ang municipality kung nasaan ang San Juanico Bridge. 6:35. So, Santa Rita, ang proper. Grabe yung kalsada dito. Parang lunar surface. Mahaba-haba pa. Grabe tong Samar. Actually, may 96 meters pa of elevation. So, ayun, tatsagain ko na lang. Hala, biglang dumilim. Time check, 7:40 PM. Ahon pa din. Ito, nag-decide na ako kumain na dito before pa pumunta ng Tacloban. Kasi para pagdating doon, ginawa ka. Hindi ko kaya hindi ako makatulog dahil dahil ang dami kong kinakain before matulog. So, dito na ako kakain. Grabe itong Samar. Okay, tapos na. Titirahin ko na yung San Juanico Bridge. Ito na. Haha. Welcome, San Juanico Bridge. Oh, ba't ganito? Kala ko may ilaw dito. Ano na to? Bako-bako. Nakita ko sa vlog, merong ilaw eh. Ba't walang ilaw ngayon? Nasa vlog, merong ilaw yun eh. Babalikan ko to. Ayos, Philippine Loop. San Juanico, brown out at night. Ito na. Ganda. Nasa Leyte na tayo. 8:19 PM. Yun. Welcome to San Juanico Bridge. Nakarating na rin kami ng BMC. Grabe. Sobrang late na as expected. Pero okay lang. Maging late kasi Leyte. Miss, walang ilaw doon. Ngayon lang yan, sir. Kagabi meron. Ah, ganon? Malas ko naman. Ayun pala. Nasira daw yung ilaw. Sinira daw nung lineman. Grabe, medyo demoralized ako dun sa Samar. Gumanda ng konti yung pakiramdam ko after ko kumain ng hotdogs. Pero ngayon, medyo in high spirits ako. Right after San Juanico Bridge, nag-aantay ang Tacloban City Arc. This is another Philippine Loop Adventure Tour checkpoint. Picture lang for documentation, then tuloy padyak lang papuntang city proper. Ang sarap ng feeling pag nasa city. Feeling ko safe na safe ako.
At 9 p.m., after 250 kilometers since Allenport, nandito na ako sa hotel. Okay, so yan, 9 p.m. Dito na tayo sa hotel. I've been on the road today for 14 and a half hours and ramdam ko na talaga ang pagod. Kaya what a relief. Maliligo, maglalaba, at magsasampay. See you tomorrow for day 4. Okay, day 4. Papunta tayo ngayon ng MacArthur Memorial. And syempre, pangarap kong makarating doon. Ito na yung mga nilabhan ko kagabi. Tuyo na. Tuturo ko sa inyo kung paano mabilis magpatuyo ng damit. Okay, let's go! Hello, Tacloban! 158 kilometers yung ruta today. Papunta ng Liloan Port. So, may dalawang option kasi, either Liloan or San Ricardo. Yung San Ricardo, mas malayo pero mas malapit sa Surigao. Pero ang sabi nila, maaga daw nagsasara. So, mas maraming options pag Liloan. Kaya doon ako. Okay. Punta na tayo sa MacArthur. Yes! I shall return. Ito na. Ayan o. Ayun na. Si MacArthur. Yun. Okay. MacArthur Landing Memorial. Ayos. This MacArthur, I shall return. This MacArthur, I shall return. From Tacloban, Leyte, this is MacArthur, I shall return. Okay, so alis na ako. Diretso na ng Port of Liloan. Paalam MacArthur, I shall return. Next time, hapon ako pupunta para mas maganda ang picture. Alright, punta na tayo ng Port of Liloan. Mga Philippine Looper oh. Sir, Philippine Looper. Galing saan po? Manila. Sa Liloan kayo pupunta? Liloan. Okay. Sige sir. Mas matibay ka. Sige sir. Ingat ka lagi. Okay. Ayun oh, mga Philippine Looper. May sticker sila eh. Laking bagay nung yung breakfast. Medyo mas nagkaroon ng sipa. Okay, medyo iba yung profile ng Leyte or yung ruta na to. So medyo siya flat tapos may malaking bundok sa gitna. Actually mas prefer ko yung may malaking bundok kaysa sa yung walang humpay na taas baba. Time check 8:12 AM. Okay, dito tayo sa Tolosa, Leyte. Grabe to. Flat na flat, dire-diretso. Woo! Ayun oh, coastal ulit oh. Yan na yung dagat. Nasa Dulag, Leyte na. Dulag. Okay. Nandito na tayo sa Mayorga, Leyte. Time check 9 AM. Okay. Uy! MacArthur! Nandito na tayo sa bayan ng MacArthur, Leyte. 9:24 AM. Ayan. So today, nakaka 45 kilometers. Woo! MacArthur! Naisipan kong pumunta sa looban para makita ang munisipyo ng MacArthur, Leyte. Hindi ko alam, may nag-aantay palang mas malaking rebulto doon. Okay, ito ang Municipal Hall ng MacArthur, Leyte. Ayan. I shall return to MacArthur. Okay, nandito na tayo ngayon sa Municipal Hall ng MacArthur, Leyte. Ayan o, si MacArthur. This is MacArthur, I shall return.
Okay, miss na tayo. Back on the highway. Sulit yung stop. Okay, time check. 9:48. Okay, dito na tayo sa Municipality of Abuyog, Leyte. Oh, patay tayo. Ito na. Ito na ang bundok. Okay, kain muna ako. Hello. Bite, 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 bite. Okay, 11 a.m. Yan, tapos na kumain. Dami kong kinain para handa pag tinawid yung bundok. Sabi ni Mike, ano daw ito na yung mahirap. Yan kitang kita yung gaano kataas yung bundok. Sa mga 1,000 meters elevation yon. So hindi ko alam kung ilang oras ako dyan. 3 oras siguro. Yan, sige, good luck. Okay, digestive pace muna. Umigat ng tiyan ko. Ano muna ako dito? Dami ko nakain. Pababa muna ako. Masyado ako natakot dun sa ahon kaya dinamihan ko yung kain. 11:16 AM. Yan, medyo mas okay na. Unang ahon, 4 kilometers. 90 meters above sea level. 150 meters na above sea level. Okay, nasa tuktok na ng unang bundok. 215 meters above sea level. Okay, nandito na sa Mahaplag, Leyte. 12 noon na. 34 degrees. Whew. Okay, ito na yung tuktok nung maliit na bundok. Sakit pa rin ang tiyan ko. Tinanong ko si ChatGPT. Sounds like a simple overeating related tummy. Antay lang ako. Sakit 12:22 PM. Start na ulit tayo. Medyo masakit pa rin pero mawala na to maya-maya. Actually, dapat niyan hindi ako kumain. Dapat nagkape lang ako. Or tinapay. Masyado ko namang na-anticipate kasi yung bundok. Hindi naman ganun. 32 degrees C. Ito na, simula na yung major climb. 12:45 PM. Ito, ahon pa din. Pero mukhang okay na yung tiyan ko. Okay. Dito na tayo sa kilometer 1,000. Bite. Polahongon Bridge. Wow, ganda. Wow. Wow. Ito na namumula. 146 meters above sea level. Nasa paanan pa lang to ng talagang ahon. 32 degrees Celsius. 6 to 7% lang naman dito. Kaya naman. Madami naman akong kinain Okay, 311 meters na above sea level. Ito na pala Oh. Sakto lang. Init.
35 degrees. Welcome Agas-Agas Bridge. Okay, nandito na ngayon sa Agas-Agas Bridge. So ito yung border ng Mahaplag, Leyte. Tapos sa kabila, Sogod, Southern Leyte. Yun oh, taas! Woo! Sige, tawirin na natin. Yun, ito na. Ahon din pala tong bridge na to. Yun oh. Grabe. Grabe yung view oh. Ayos. Ganda. Ay, alam ko na ang gagawin ko dito. Chita eh! Ganda lalaki! May alingaw-ngaw! Galing-alingaw-ngaw! Ganda! Buti na lang, madami akong kinain. Hindi ako nahirapan. Okay, sulit na. Okay, yun na yung tuktok. Tuktok ng bundok. Okay, 465 meters above sea level. Yun na yung tuktok, pababa na. Ayan, naka 100 kilometers na for the day. 2:14 PM. So 46 kilometer na lang. Nandun na sa Port of Liloan. Okay, yun na yung last na tuktok, 480 meters above sea level. Ngayon, pababa na. Oh, yun lang. Wow, parang gravel to na. 330 meters above sea level. 250 meters above sea level. 150 meters above sea level. So good, Maasin City. Tapos meron kayong mineral, 1 litro. Buko juice muna. Ayun, nasa Concepcion, Sogod, Leyte. Yan. Time check, 2:49 PM. Bad trip. Naiwan ko yung shades ko dun sa Agas-Agas Bridge. Nakakainis. Actually, before pa ng Agas-Agas yan nawala. And unfortunately, hindi yan ang huling pagkakataon na mawawalan ako ng shades sa buong biyahe. Ganda oh. Libagon. So nasa Libagon, Leyte na tayo. Time check, 3:23 PM. Okay, tapos na yung Libagon. Dito na tayo sa Liloan. According dun sa fast cut schedule, 6 PM yung barko. So hindi na ako magmamadali. Ayun, ito yung medyo mga taas na ahon. Dahil may oras pa, I enjoyed the ride going to Liloan. May konting rolling climbs and some coastal views. Nakapag-relax na din ang utak ko kasi in a few minutes, makakasakay na ako sa barko at makakapahinga. Yan ang akala ko. Wala nang barko nagbabiyahe dito? Saan meron? San Ricardo. Hala! Nagawa sa Ricardo sa Kailan pa nawala dito? Ano ba? Last November? Ganon? Malayo pa yung San Ricardo, no? Gano'n kalayo? Malayo, sir. Ha? Mga 40 kilometers. 40? Malayo, pero yung travel time papuntang Surigao, 1 oras lang. Pinakamatagal. Oo, pero syempre dito, nakabike ako. No choice naman ako. Sa San Ricardo pa pala, patay tayo dyan. Port of Liloan. Malangya. November pa raw yung huling biyahe. Grabe, yung utak ko ready nang umupo sa barko eh. Ay, wala, no choice. Kaya nga
Philippine Loop Adventure. Adventure. Parang ayoko na mag-vlog papuntang San Ricardo. Hindi kailangan mag-vlog, baka sabihin nyo nag-jeep ako eh. Kahit wala naman jeep dito. Walang bahay yung dadaanan. May multo po ba doon? Sumasakay dyan, may kumapara. Ay, ganon? Ay, hindi naman ako paparahan. Bisikleta lang ako eh. Hindi mo lang sabi mo, stop mo na sir. Ito sila, Yung magandang babae. malaking tindahan dito. Kaya lang, nawalan sila ng business. Dahil wala na dito sa port. Ito, inom lang muna ako ng tubig. Tapos i-ready ko lang yung utak ko. Kasi night riding na naman to eh. No choice, pupunta tayo sa San Ricardo. 41 kilometers away. So time now is 4:40. So hindi ko alam, siguro mga alas 7. Ano, may Sea Breeze Hotel. Ayan o, simula pa lang. Ahon na. Okay lang sana yung 41 kilometers eh, manageable. Kaya lang yung ahon, 550 meters. Ito oh, kita niyo yan? May mga matataas na ahon. Yun oh, welcome to the municipality of San Francisco. 5 p.m. Okay, saan kaya ako abutan ng dilim? Malalaman natin. Iniiwasan ko na sana mag night riding. Yan. Habang dumidilim, nagsisimula na din ang mga tuloy-tuloy na ahon. Parang bumalik ako sa summer. Ahon lusong, ahon lusong. Grabe dito. Dahil bundok ang dinaanan ko, madaming sections na madilim. Nasa middle of nowhere sa may Leyte. Pero since main road naman siya, papuntang port, may mga sasakyan dumadaan paminsan-minsan. Kaya hindi ko na-feel na para ako nag-iisa. At 6:27 p.m., water break. Okay, 8.9 kilometers to go na lang. So, nag-break lang ako sandali kasi ubos na rin yung tubig ko. Tuloy na yung biyahe, 6:36 p.m. So, 9 kilometers to go. Okay, sabi ng Google sa kaliwa daw. So, doon ako dadaan. Although parang okay din dito eh, kasi kabihasnan. Ito na lang Google Maps. Let's go. Para mas maganda dun sa ruta ng yung sa kabihasnan. Hindi, ito kasi parang parang dadaan sa mga liblib na lugar eh. Sundan ko to kasi mas maliwanag dito eh, sa lugar na to. May daan ba dito papuntang San Ricardo? O kailangan doon? Doon ka, dumaan sir. Ganun ba? Dito wala. Madilim kasi doon eh. Meron din dito. Meron din. Sa ospital ka dadaan. Oo nga eh, di ba? Pwede lang. Mamaya may multo doon eh. Thank you po. May sementeryo pa dito. Yun oh. Okay, sinunod ko na lang yung sinabi ng chorus dito sa looban. Actually, mas okay dito. Kasi maliwanag. Ayan oh. Crispy King. Ito yung sikat na sikat dito. Tsaka Andox. Puntuyan Municipal Hall. Okay, ito pala yung ahon. At least dito sa village, hindi sa kadiliman. Ayan Pintuyan National Vocational High School. Panalo tong ruta na ginawa ng chorus. Pupunta rin siya sa main highway eh. Pero at least, itong mga ahon na parts. Ayan kitang-kita yung ahon. 17%, 16%. Sabi na eh. Tarik to eh. Ayan Okay, ito na yung main highway. Haha. Ayan, may ilaw. Yun, buti na lang doon ako sa looban dumaan. Thank you, Coros. Ang ganda dito. Ayan, umulan na. Grabe. Kung kailan malapit na. Ayan
San Ricardo Shipping Lines. Benit Lipata. Benit pala to. 8 p.m. Oh, abot pa. Okay, dito daw. Bumibili ng ticket. Okay. Ako po at saka bike. Bicycle, 8 o'clock. Nag-loading na? Naku. Sige. Ayun na, nakabili na akong ticket. Diretso na sa Sunric Ferry 20. Nakahinga ako ng mas maluwag after ko mabili ang ticket. Kaya lang loading na daw, kaya dali-dali akong pumunta sa port. Pagdating, syempre checkpoint picture muna. For documentation. Yan. Then diretso na sa ferry. Ferry, ito ba yung Ferry 20? Ticket sir. Ticket. Okay, ito na. Loading the bike onto the boat felt unreal. 4 days ago, nasa Manila pa ako. Ngayon, tatawid na papuntang Mindanao. Grabe, dilim dito. Natakot. Lolo. The boat was smaller than expected. Inside, I met motorcycle lang ba? Philippine I-video loop ko kayo. riders. Ayan, mga Philippine looper, When they asked how long I'd been on the road, I said 4 days from Manila. Today is your fourth day? Ilang oras na? At 8:19 p.m., umalis na kami ng Leyte. By Leyte. Sabi nung guard, 1 hour lang. Pero ito, 3 hours na, wala pa kami sa Lipata Port. At 11:30, we finally arrived at Lipata Port. Ayun, bababa na isa-isa sa sakyan. Hop! Yan! Woo! Nakalapas din. Ayos. Grabe, tapang ng tubig, Grabe, di ako makapaniwala. Literally, 2 dagat at madaming bundok ang tinawid ko para makarating dito. Time check, 11:46 p.m. So maghanap lang ako makakainan, kain, tapos bike sa hotel. First time rolling onto Mindanao soil. Gutom na rin, so I look for a quick turo-turo before heading to the hotel. Kailangan para protein. Okay, let's go. 9.5 kilometers papunta dun sa hotel. Oo nga pala, nasa Mindanao na tayo! Woo! Let's go! Ayos dito may ilaw. Riding into Surigao City, surprisingly buhay pa ang kalsada kahit midnight na. Bright lights, wide roads, and people are still out. After 4 straight days moving south, the journey finally paused. At 12:25 a.m., I reached Lechard Hotel. Woohoo! Ito na. Okay. Stop the clock. Ako yung Marcas kaya. Okay, so good night. Grabe. Sana magkaroon ako enough na tulog bukas. Tapos titignan ko na lang kung hanggang saan yung kaya ko bukas. This is MacArthur. I shall return. Day 4. Out.